Hello everyone! Ako po si Irene. Kumusta po kayo lahat dyan? Welcome po sa aking YouTube channel, Irene Lakpay Pangarap. Gagawin po natin ngayon, meron po akong mga kasama dito. Dito sa load po ng Charles. Ayan po, yan, hi. Saka, yan. At meron din si, ayan. Ano pangalan mo? G. Yan si Helen. At si Joanne. Yan. Ayan po yun dito po sa ayan. At dito po tayo sa, meron pa akong ipapakita sa inyo na tiyak patok po sa mga vlogger na kagaya natin. Ayan. Pero magbubukas po tayo. Ang tinatawag, mag-unboxing tayo ngayon. So, kailangan natin ng guanggupit. So, I need, friend, pwede mo akong bigyan ng kutsilyo? Ayan, inutusan pa. Ayan, pero, ayan, ang bilis po. Ayan. So, bubuksan po natin na. O, kailangan natin siyang i-close. Hindi mo na mapapansin kasi nag-share mo. Ay, wala na. Tingnan mo, pati hong Mahirap pong magbukas pag ganito. Pag excited po, mahirap pong magbukas. So, kailangan natin punitin siya ng mas bongga. Ayan. Ayan. May balot na balot po kasi galing po to sa ibang bansa po, galing Taiwan. So, thank you po sa sponsor po. Hi! Ang sarap. Wait lang po. Ganito po talaga ang magbukas pag excited. Yung tulo laway. Yun. Ayan, yan po si Ann. Ayan, lupitin na. May vlog po siya. Pasuskan na lang po. Ayan. Ayan. So, ito na po. Ito na po ang ating pag-vlog. Sabay tayo mag-vlog. Meron tayong tanan! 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 Ayan! So, isa-isa natin siyang ito yung gagamitin natin pang-vlog para pag na-monetize na tayo. Yahoo! Hello po pala kay Sir Yuri Coach, Explorer TV. Thank you po at saka kita po din ng Kali Vlog. At kay Ate Gloria Tigay. At sa lahat po na thank you.
isa. At gusto natin ipagpag. Ito naman yung sa gusto natin ipatong. Ayan, dalawa. May dalawa siyang ano. At meron din siyang cord. Siyempre, di ba wala ang cord? Kung hindi siya gagana, pag hindi natin i-charge. Ito pang punas. Pwede. Pang punas ng puwet. At meron po tayo. Ayan. Ito yung lalagay natin sa nag-vlog po tayo. At meron din sa kung tayo sa tubig, pwede. May mga maliliit na akubot siyang ilalagay. So, ito yung mga talagang sobrang meron pa. Dito ba yun? Ignorante lang po kasi ngayon lang po gagamit ng sa tagal po ng panahon. Ngayon po po. Ayan, ganyan po siya. Ayan, mali po yung paglagay ko. Sorry po, pero ayusin natin yan pag may tayo. Saan na yan? Ito yung buhok. Ayan. Kung ayaw mo ng kalbo, gusto mo ng ganito may buhok. May pabuhok-buhok pa si Mayor. Ayan. Ayan. Paano pang lagay nito? Ay, may garter siya. Maliit. Ayan. Ang ganda, 'di ba? Parang hindi siya microphone, parang pang makeup lang. O, 'di ba? Double purpose makeup. Ayan. O, ayan, naka-makeup na po tayo. Ayan, makeup na. Tapos, meron pa ba sa loob? Oh. Ito yung standee niya kung gusto tayo mag-record. So, ito naman yung lagay ng cellphone. Tapos i-connect dun sa So, nag-enjoy ba kayo guys sa aking alam mo naman, unboxing. Ayan. Kung gusto niyo pong bumili, comment lang po kayo. At, ayun yan. Ayan, sport. Yan po yung mga pwede nating gawin. Meron siyang mega. Ayan po, basahin niyo na lang po yan. Kasi, ayan, nabubulol po ako eh. Excited lang po. Ayan. Yan po yung nasa, niya. So, pwede siyang, yan, sa likod. Pa nagbabike. Di ba? Ayan, pwede. Ayan. 4,000. Pero wala siyang, libreng memory card. Bibili ka na lang ng memory card. Pero, okay na yun. Okay na to. Diba? So, guys, thank you for watching. Sana po, subscribe po sa aking channel. Ayan, click po yung bell natin para makareceive mga notification. At mag-comment lang po kung ano yung sabihin niyo sa akin. Comment lang po kung ano yung mga gusto nyong sabihin. Bawal po may pabuntot. Nagagagal po si YT. At saka, kung mag-comment po kayo, ayusin lang po kung ano yung napanood nyo sa screen, sa video, yun po ang topic natin. So, goodbye mga my love. See you on next video. Bye-bye.